Na nga, good morning mga ka-frogman. For today's video, may stud si Payne. Si Payne po ay mag-i-stud sa Bugalyon, Pangasinan. Ayan po yung aking location, Gasang Mangaldan. Ayan po, bye muna, Gasang Mangaldan. Mag-i-stud po muna kami ni Payne. Kami muna ay magtatrabaho dalawa kahit na Holy Week ngayon. Mahal na araw ay kailangan nating kumita para sa ating pamilya. Ayun, sa mga nai-inspire na gustong mag-aso, ayan, tuloy-tuloy nyo lang basta hilig ninyo po ang pag-aaso, pag-aalaga ng aso. Ayan po, pero make sure na meron po kayong budget dahil po lalo na pag mga large breed, mga ka-frogman, talaga pong magastos. Ayan po, bye for today muna. Ayan, say hi. Dito na kami ni Payne, sa may sea oil, sa may Malugod. Nagdas muna kami. Ayan. Yun, nauna ako kila Mark. Yun. G ulit. Bugal yun. Yun, Lukaw Road na tayo. Traffic oh. Lukaw pa lang to. Ilang bayan pandadaanan ko. Binmalay. Tas Matalaba. Tas Bugalyon na. Nga mga ka-frogman, nandito na po tayo sa bayan ng Bugalyon dahil meron po tayong kliyente dito. Apo, nakikita nyo po yun, oh. Bugalyon, Pangasinan. Ayan po, yung kanilang munisipyo. Po, nauna na po ako, waiting po ako kay Magic Hand. Kasama niya po si Nobang Kulong. Ay, basta yun. Shout out, paring Michael Dutong, ayan po. Bugalyon, Pangasinan. Yun na nga. Sa Padilla pa tayo, sa may cooperative Kaliskisan. Ayun, hahanapin ko pa. Ito talagang mahirap pag home service, talagang maghahanap ka ng location. Ayun oh. Pero tiis-tiis lang dahil gusto naman natin tong ginagawa natin. Business kasi to, pag-aaso. Bukod sa hilig ko na, kumikita pa ako. Ayun. Nandito na yung mga kasama ko. Dito na kami sa may Bugalyon. Buksan mo yan ay, para sa aso ko. Yun. Brownie. Puro vlogger ang kasama ko. Buksan mo na, Brownie. Yun. Kanya sila nga first station dito sa Bugalyon. Para kang gangay. Ayan ako, may pagkain ko lang oh. Ganito pala pagkasama ko, puro vlogger. Puro ang bagay. Ayun oh. Bago stud, kakain muna kami. Session. Ba, para kami lang nag-outing. Yung pari Michael natin. Huwag na natin ipakita yung short. Ha? Rock. Pogi. Yeah. Time out muna, kakain muna kami. Ayun oh. Para malakas ang team, makadjot. Kain muna. Tapos na kaming kumain. Mark. Tapos si paring Michael na lang kakain. Pagkatapos namin dito, kaka na naman ang aming alagang aso. So, bang. Ayun, tapos na po kaming kumain. Proceed na po kami sa stud. Ayos, kami sa may cooperative Kiskisan. Ayan o. Yun yung bahay nila sir. Si sir ay nasa abroad. Yung kanilang nanay na lang ang ano. Ayun. Pasok na kami. Papaprepare ko lang yung kanilang female. Dito po. Ito yung female oh. Yun. Guwapo. Gray na gray oh. Guwapo yung isa din ni Payne. Solido pagka-gray nyo. Guwapo. Solido. Ayan sila ma'am. Tinangkot kunti ito sa rice. Yan eh. Ganan. Sige. Kata JT lang. Diskarte muna. Ayaw makarila.
nyo ba? Ako, import mo masad. Gray line. Gray line to. Ganda ng pagka-gray nyo. Sulit ka mo. Sulit oh. True gray to 3. Dark gray ano? Gray dark True ano? gray. True. Ang dami kasi ano. Sulit gray. Guwapo yun. Swapo. What the fuck? Ang ganda ng labas nito. Na natin si Master Pain. Sulit din to na dark. Ayan o. Ano ba? Ayan. Dark yan. Sulit yan. Proven many times oversized with PCCI. Ayan po. Una, San Carlos. Opo. Ang problema, hindi nakakuha, eh, parang importante na eh. JC! Love! Kasi baba niyo. Baba niyo. Importante na yung ano, kuha ng tira eh. Kayo magkalala sir, sa amin may paksat talaga to. May gagawin daw, Sige, pupunta ko niya. Problema sa amin yung paksat. Par, papindot kami dyan siya. Sir, bawak ka na lang sa ulo sir. Bawakan niyo na lang po sa ulo. Sir, di na kayo sir. Sama ako sir. Diyan ka na. Hindi ko lang siya saglit. Yun. Right. Alright, Shot. Or second. Banan mo, di ba katarap? Banan mo, di ba? Aray ko. Sabi pala, sir. Banan mo natin, tanggap. Marintan. Harap magulo, sir. Magulo. Ayun namin, ano lang yun, basta kinanya. Mga Diyos. Ko lang, ayos na eh. Then, preparasang behavior siya ng aso mga guys. Minsan, nasa mood sila. Minsan, wala sa mood, kaya ayaw Oh, ayan. pa. Ayun, ano na. Asit na, di ba? Aggressive lang kung Oo. kahit shot na. Gusto niya, ano agad. Right, load. Yo, mga Diyos. In the house. Ang ganda ng lalaki. Oversize. Diyan nyo makikita na kung dinulungan lang. Aggressive siya. Tapos na. Ayan, nakikita ko naman. Eh, bakit ay? Ayaw ko. Ha? You know, sobrang ganda ng babae. Lapit mo yung video sa akin. Yun po. Lapit mo, kunin mo yung cellphone ko. Yung cellphone ko, pre. Yung cellphone ko, tani. Sa akin lang. Sabihin mo yung ano, kulay ng mga babae na ano. Gray. Gray. Nasaan sa akin yung sa mail. Dark. Dark sable, Dark Sable, X-Gray. Seven. Ano po, kita nyo naman ano. Aggressive. Tama na. Aggressive yan, oh. Tama na. Yan, gustong sumampa ulit. Ah. Na. Paring ko, pain. Yang yaka pain. Wala. Hindi ko na putulin pa ng ano yun. Kaya nga po, ang Kasi sakit. busy ako eh. Ginagawa ko kaya. Huwag lang sumampa pain. Doon kami sa bundok eh. Kaya hindi ko. Parang mo pala nakakartan na picture ang kami. Ayan. Oh, sir, dyan. Sir, bawak na nga lang, Ayan. sir. Tayo. Pakulo pa. Wait lang. Ano po sir? Dito kayo, sir, para masama isa. Ayan. Ayan. Ano ba yan? Naka-live? Oh, right yan. Para wag ano, Shelby. Isa kami din. Ha? Kami din. Kami lang. Sir, beer. Sige. Sir, tamsak, sir, para ano. Yan. Yeah. May dalawa-dalawa. Check mo nga, naka-play pa ba yung video ko, pre? Oh, naka-play pa. Sigurado ka naka-play. Indutin mo ulit. Pag
Pangilan na, pangilan na to. Sa amin, pangilan na. Madami. Ha? Hindi na mabilang? Oo, sir. Ano na kanya sir? Grabe sir, yung tangka to. Alin? Tangka. Layo. So ayun na nga. Inches. Height difference. For sure, magaganda yung mga tuta nito. Sigurado ako dyan. Gray. Tsaka yung lalaki, dark. Hindi basta-basta to. Puro uling, puro uling. Oo. Par, yung video ko naman Yun po. For sure, hindi to budget meal kung sakasakali. Hindi basta-basta yung tuta ng mga to. Tignan nyo naman yung sire. Oversize. PCCI. Hindi na may height. Dark color siya. Ayan o, kita nyo. 6. Halos isang dangkal. 5 to 6. 5 to 6. Oo. 5 to 6. Ano na yan eh, 24 to 25. Pero wag mo lang tignan yung ang tignan mo na lang yung kulay. Oo, sa mga panalo yan, yan, sir. ng babae. Kahit na mababa yung babae, standard size, pero grabe. Grabe kulay nito, Solid. ilapit ko sa video. Para makita nyo kung gaano kaganda yung kulay niya. Gray, solid dyan ah. Oh, Ganda. doon. Ang ganda. Ito. Galing ng bunukan niya, bunukan. Bulacan pala. Ano eh, bunukan. Bulacan. Sa bunukan yung pagkinuha to sir. Bunukan. Bunukan sa tagupan. Bunukan. Oh, tignan nyo, gawang Pangasinan. Ang ganda din. Ganda. Kaya wag na kayong lalayo dahil dito sa Pangasinan, nandito yung mga magagandang build dyan. Abangan nyo to, abangan nyo yung guys. Automatic. Sold out kagad to. So ayun na nga, hindi ko na po patatagalin yung aming video. Stud service po kami dito sa Bugalyon, si Payne, ex ni, anong pangalan nila sir? Yung JC. ko. Menjola. JC Minjola. Ayun. Maraming salamat po. Cut ko na po. Ayun. Tapos na po yung aming stud session. Opo. Tapos na, bawal na po. Pasahan ko na lang po ng instruction si sir. Tapos pasa na lang po nila sa inyo. Pinapitimalit yan. Para alam nyo po yung gagawin. Puras lang. Opo. So, sa picture ko Pasahan ko na rin si anak nyo po ng instruction about sa breeding. Tapos pasa na lang po nila sa inyo. Basahin lang nila, ano lang yun, instruction sa pagbubuntis. Ayun, sila ma'am po. Pa naman yan, tubig yan. Pag ano inom ng Mamaya-maya po. Para hindi na po yung similya. Yun. Mamaya gabi Maraming na. salamat po. Tapos nag-stop muna tayo. Dahil naiinom ako at papainumin ko ng tubig yung aking laga. So, dito pa rin tayo sa may Bugalyon. Natin. Pauwi na tayo ng Gusang Mangaldan. Ayun, sa lahat ng gustong magpa-stud service po ng Belgian Malinois, meron pa po akong isa doon, si Clark, mahugan ni Bulor, may papel siya. Ayun, sa lahat ng gustong magpa-stud, ayun, PM nyo lang po ako. Ang aking Facebook account is Aldrin Biasaga. Ang aking contact number naman is 0950-3686-328. Ayun po, ang aking location taga Mangaldan po ako. Barangay Gusang Mangaldan. Ayan po, sa lahat ng gustong magpa-stud at mag-open kennel visit po. Ayan po, muli, ito na po ang inyong Frogman. Maraming salamat po. Shh.